Hi guys, and welcome back to another video. And in today's video guys, ay mag-review tayo and mag-unboxing tayo ng POCO X3. Now, I know madami nang nag-review at nag-unbox ito sa YouTube, but in today's video guys, titignan natin siya sa perspective ng isang small YouTuber lang, and of course, sa pagkakaintindi ko lang na hindi masyadong ma-technical. So let's get started. Okay, bakit tayo bumili ng ganitong phone or ng POCO X3? Number one reason guys is kailangan ko ng latest na phone na pang day-to-day use ko, of course. Kasi yung dati kong phone guys was Sony Xperia XA, and that was released 5 years ago pa. So 5 years ko na rin siyang ginagamit. And ang problema ko sa phone ko na yun, yes, gumagana pa siya guys, but ang problem lang talaga guys is hindi ko siya ma-update. Yung mga apps niya, hindi na siya na-update. And hanggang Android 7 na lang talaga siya. Alright, so second reason naman guys is kailangan ko ng vlogging camera or camera na panggawa ng aking mga YouTube videos na mabilisan lang and simplehang setup lang. Yes, I do have the DSLR na ginagamit ko if you've been watching my videos. Ganyan. Ang problema lang dun sa DSLR kasi guys is manual po yung settings na gagawin mo sa aking dun sa camera na gamit ko. Wala po kasi siyang mga auto, walang ganun-ganun. So, manual settings lahat. So, matagal siyang i-set up. Kaya nag-decide ako bumili ng phone na pang YouTube videos ko. Alright. Kaya later on guys, I'll be showing the video capabilities of this POCO X3. So, please stay tuned until then, alright? Okay, so overall, kaya nag-decide ako bumili ng phone or ng POCO X3. And ayun nga, so sa mga tech reviews sa ibang channels, like for example, sa mga phone channels, ang POCO X3 daw kasi ang isa sa mga pinakamagandang mid-range na na-release last quarter ng 2020. So, masasabi kong one of the latest phone pa rin siya this February or March of 2021. Yan. Okay, so saan ko siya nabili? Nabili ko siya guys sa Shopee, and then the link is in the description box sa flagship store ng Xiaomi mismo guys. Ang naging problema ko lang talaga sa pagbili sa store na to was ang tagal ng shipping guys, like 2 weeks ako nag-antay, and then siguro first time kong mag-antay ng ganong katagal na nag-order ako online. Kasi usually, ang inaantay ko lang is 3 to 5 days, ganyan. Acceptable sa akin yung 1 week kasi nasa probinsya ko. But the 2 weeks talaga ang tagal. Siguro kasi overseas shipping. Kasi siguro overseas shipping siya. Tama ba? Yan. Overseas shipping kasi siya. Galing pa siya ng China. And then, yun. Actually guys, nakabili na ako ng casing niya and then the thumb sleeve. Before pa siya dumating. So, gano'n siya katagal. Pero, that's in the past. So, let's just move on. So, again that's 2 weeks. Huwag kayong magugulat pag bumili kayo sa shop na yun and then 2 weeks kang mag-aantay. It's okay. That's normal. Alright. So, let's go ahead and move on with the quick unboxing of this POCO X3. Okay, so first, ito ang parang folder na to. So, pag open, andito ang SIM ejector. Then, manuals and warranty card. And ang free na jelly case. Next ay ang phone na. Then, sa ilalim niya ang 35-watt turbo charger at USB-C cable. Okay, so first boot at setup ng phone. And after nyan, ang una kong sinubukan na yung kanyang camera dahil nga ito na muna ang aking panggagawa ng mga YouTube videos ko. So, ang main camera niya ay 64 megapixel at kaya niyang kumuha ng 4K resolution at 30 frames per second. At ang unang video na ginamitan ko with this POCO X3 guys ay ang How to Buy Gomo Load. You can check that video here to check the full video. Alright, so sa video na ito, sinubukan ko ang maximum na kaya niyang kunin. Ito ang 4K resolution sa 30 frames per second. So, ayan ang video guys. Kayo na po ang humusga. Pero para sa akin, okay siya na 4K. And also, itong buong video na to maliban sa ibang parts or ilang parts, ay kuha gamit ng main camera ng POCO X3 at 4K 30 frames per second siya.
Although, mostly naman na i-edit kong video guys is up until 1080p lang naman kasi hindi naman lahat is nakakapanood ng 4K. And here, the other shots, 4K at 30 frames per second. Alright, so next naman guys is ang front camera niya. Personally kasi sa akin, mas madaling gumawa ng videos or mag-record ng YouTube video, vlog, ganyan. Pag syempre nakikita mo yung sarili mo, di ba? And of course, mas madaling na rin siyang i-set up, ganyan. If ever na magre-record ka na mag-isa mo lang, ganyan. So, hindi mo na kailangan ng iba para tinitignan kung okay pa ba yung recording mo, di ba? So, yung mga ganang reason. Okay, so actually guys, naka-record na rin ako ng video ko sa YouTube using the POCO X3 front camera. So ito naman yung how to speed up an old laptop or computer. So you can also check that video up here. Yan. So pwede niyong panoorin para makita niyo yung quality ng front camera ng POCO X3. Alright, so yung front camera ng POCO X3 guys ay 20 megapixels. So, yung video ko na yon, yung how to speed up an old laptop or computer guys, it was taken at 1080p at 30 frames per second. So, malinaw na malinaw. Alright, so yan yung video guys. Kung makikita nyo, okay naman ang front camera niya. Malinaw. Okay na rin siya para sa akin. So, this front camera ng POCO X3 guys is highly advisable din sa mga nagla-live selling and then sa mga sa mga nag-live selling sa Facebook and then sa Shopee, ganyan. Maganda kasi maliwanag yung front camera niya. I mean, sa low light, not so low light, pero kahit isang ring light lang or isang yung ilaw lang sa room or yung light lang na nanggagaling sa window is malinaw na yung kuha ng front camera niya. And kahit isang softbox lang, like yung gamit ko ngayon, isang softbox lang, is malinaw na yung front camera niya. And then, isang advice ko lang pala sa mga nagbabalak ng mag-vlogging dyan, ganyan, or sa mga kumukuha ng shots, kailangan nyo po siyang i-autofocus or autofocus lock, ano ba yung tawag doon? Tama. Or yung ilalock nyo yung, so yun, yung naka-autofocus lock yung camera nyo. Ilolong press nyo lang, parang ganito. So, ilolong press nyo lang talaga yung sa may screen. And then, maglalak na yung focus niya. Ang advantage kasi niyan, guys, is kung nakikita nyo ibang vlogger or yung nag-vlog, na yung nag-iiba-iba yung lighting ng video nila. So, yun yung advantage nun. Pag nilock nyo kasi yun, naka-autofocus lock. So, kahit mag-ganyan-ganyan kayo, hindi nag-iiba yung lighting ng video. So, mas maganda siyang panoorin, mas maganda rin siyang tingnan. Diba? So, yun lang yung tip kong i-share sa inyo. Alright, let's proceed. So, here's another shot using the front camera. Okay, so yun yung main reason ko ng pagkuha ng phone na ito para paggawa ng YouTube videos, ganyan. So, sa mga side shots or mga kailangan mong i-b-roll, mga montage, mga ganyan. Maganda tong POCO X3, lalo yung back camera. So, I do have other features of this POCO X3 that I wanna share with you guys. Alright, so una guys is yung turbocharging niya na 33 watts and battery life na 5,100 mAh. Yan. So, ito kasi yung mga bagay na hindi ko na-enjoy sa dati kong phone. Kasi nga, yung dati kong phone, guys, is mag-charge siya for 5 hours and at 70% lang yung na-charge niya. Matagal siya bago mag-100%. Itong POCO X3 kasi, guys, umaabot siya ng halos 2 days sa akin. So, ginagamit ko siyang yung the usual ang ginagamit natin for Facebook browsing, ganyan. Pag nanood ka ng Facebook Live, Shopee Live, mga ganong bagay. Ganun. So, halos 2 days siya maabot. And if ever na magre-record naman ako ng YouTube video ko or ng videos, is konti lang yung nababawas sa kanyang battery life. So, it's a plus point for me. Okay, so for me, as
not so tech-savvy person, this POCO X3, I've been using this for almost a month na, and I'm very satisfied with this phone. And if ever na panonood kayo ng other videos ng mga phone channels, mga ganyan, mga nagre-review ng cellphones, is talaga makukumbinsi kayo sa phone na to dahil sa ganda ng features niya. So, ine-enumerate pa lang yung features niya is napapa-wow ka na. Ganun ba yun? Ganyan. So, yes, I agree with that feeling kasi I'm very satisfied with this POCO X3. Lalong na sa kanyang camera, mga nakukuha niyang shots. Ganyan. Alright, so if ever na nagbawala ka bumili ng POCO X3, actually, this is a good buy, guys. Kasi dun sa pinagbilahan ko ng phone na to, if ever na mag-sale sila this 3.3 or sa 4.4 and so on, malaki po sila magbawas ng kanilang prices pag nag-business discount. So, halos 1,000 yung nadi-discount dun sa kanilang original price. So, take that opportunity to grab this phone kasi 1,000 is 1,000, diba? Yan, so sabi ko nga, if you're gonna be watching other videos, talagang makukumbinsi ka nilang bumili ng phone na to kasi nga maganda, guys. And I guarantee you, it's a good and a satisfying phone. Alright, so it's a wrap. Thank you for watching, guys. Again, you can always, if you have any further questions or clarifications, ganyan, just let me know in the comment section. And then, watch this video. This is the video na kinuhanan ko using my POCO X3 phone. Yan. So, front camera and then the back camera. So, kayo na humusga sa kanyang kagandahan, guys. For other performance with this phone, for gaming, ganyan, you can check other videos. But I can guarantee you that it's a good phone. Ayan. So, thank you for watching once again, guys. Please don't forget to subscribe to my channel before you move on to other videos. Subscribe. Yan yung mga buttons. Or you can just click the subscribe button below. Don't forget to like this video as well and share if you need to. And see you on my next video, guys. Bye!